Okay. Ayan, kuya. Okay, 1, 2, 3. Ano ba? Madam, ito po yung aming exercise po. Tatayo po natin si kuya. Last po namin po program ni siya. Yung isa pa. Namamangal naman si Lovely. Thanks for the viewer, Lovely. Happy Valentine. Ito kaya, madam. Diyan ka lang. Ito ka, oh. Ikot ka rito. Yan po, thank you po. Yan. Yan. Happy Valentine, guys. Ito yung aming exercise. Hindi ko yan. Stop po ko yan. Hindi ko yan. Ano bang position na? Lalo. Saka. Tayo muna. Ha? Tatayo muna. Makangalis yun nga. Si Hilda. Nakatayo niya. Yaw po ka. Buka. Muna ka na ba 10? 10. Ay mo po. Tayo na rin. Ito yun siya. O yan. O. Special one video yan. Nakat 2 bucks pa lang yung 2 packs. Ayan. Mapaks ka sa akin. Hindi ko kakainin po na 1 week. Upo muna si tatay. Ay mo po. Ayan. Ay mo po. Lalakad siya. Oh, mabilis na. Ayan. Nakita mo naman. Ibay. Ako na. Upo na. Upo na. Upo na muna, dali. Upo tayo. Upo ka na. Upo. Iya. Ibay na. Lalakad na raw. Lalakad siya. Pwede pa. Pakaya ng isang paa. Hindi pa kaya. Di pa. Malambot pa eh. Man, tagal na nakaupo. Nakatayo ka? Ilan minuto lang dito? Ayan. Kaya ba nang 3 seconds. Kaya na member mo 30 minutes dyan? Sige, go. Hinahamog po ako. Oh, tinatawanan kami kuya. Tawanan yung paks mo lang. Ayan, happy Valentine's po sa lahat ng may mga puso dyan. Mga puso ba ito? Mag-puso na po magmahal tayo. Ayan. So this is the great improvement po. Yung ating stroke patients, bedridden. Ayan. Ngayon po ay February 14. Hindi 25. Araw po ng mga puso. Patay. Wala. Hindi ka nangangalay. Nangangalay? Upo ka na. Dito, sabi ko. Sige po ka. Upo. Ayun, upo na siya. Umupo na siya. Ang galing. Ang tagal mo po. Ayaw mo po. Ayaw mo ba? Baka gusto na lumakad. Oo nga eh. Okay, isa pa. Okay, okay, 1, 2, sa bagsak. 1, 2, 3, tayo. Kita yun. 1, 2, 3, tayo. Ba? Wow, galing. Simpa niya siya. O, tama ah. Ayun, oh. Hi, pants. Masyado lumakad. Gusto mo! Gusto mo lumakad. Nagara na yan. Mabilit-ibera na may. Eh? Umiba-iba lang yan. No? Diba? Sure. Gusto kita, bibitawan kita. Pero hindi pa ngayon. Ha? May bibitawan ngayon, ha? Alala kita yan. Bitawan kita, ha? Yan, pero alala yan sa isang pa. Upo ka na? Malay na siya. Upo ka na, kuya? Sige po. Ayan. Relax ka muna, relax. Chill. Ay, sorry. Ay, mo. Ito. Sabi niya? Dapat natanggal niyo yung ito. Sige. Sige. Ready? Ha? 1, 2, 3, tayo! Ano? Sige. Wow. Straight mo to. Wow, straight mo. Gusto mo sa bago. Galing! Kailangan pala. Nandito ako. Nandito no? ka pala. Oo. Ano ba ka si kuya? Wow, yan ang bahawak ko. Ba? Ano ba? Ay, wow. Galing. Diba? Thank you, Lord. Salamat kay Lord. O, sa tsaga namin ni Sherwin sa aming program. Ha?
Yan na to. Yan na to. Apat. Overtime ka ha. Overtime ka, apat na. Isang puto eh. Oo, sige. Tibay, tabihan mo siya. Tabihan mo siya ng mga alay. So hanggang mga alay ito yung program hanggang mga alay. Dapat na. Yan, kaya ko yan. Sige po, sige po. Tibay, ano mo po? Yun. Yan na. Yan na siya. May anin pa kaya, pag palang tayo mo yun. Dapat kasi upo ka kagad. Oo nga, ba't kasi naman tatayo? Kasi matayo ka. Kuya, ganito kuya. Oh. Kuya, ganito. Upo, tayo, upo. Ha? Ganun gawin natin muna, ha? Sige. Mamaya ka na tayo matagal, ha? Sige. Tayo. Sige. O yan. Upo. Upo ka. Ulit. Ulok. Sige, upo. Upo ka. Upo. Wow. Kasi ng program mo, upo tayo. Hindi pwede. Pwede lumakad. Bawal pa. Gusto na lumakad eh. Upo ka muna. Upo muna. Huwag ka muna lumakad. Gusto mo lumakad? Ano makakaroon mo? Hawakan mo siyang paan. Yung paan niyo, itak mo mo. Okay. Hindi yan. Ang gulo mo eh. Nilojok tayo. Kung sana masunod ka nung tayo muna. Mabilis siya yun. Mabilis na siya. Siyempre. Yan po ang iwagan ng kamay ni Modelo Mang Keping to. Well, ellipse eh. Okay, tay. Kuya. Okay. One. O sige, dito tapakan yan. Push mo lang. O nga naman. Ikaw siya kapakan. Ako kasi tapakan. Kaya reklamo to. Di Valentine, araw po ng mga puso ngayon ha. Oh, ano regalo mo sa misis mo? Yung pagtayo mo. Ayun, Oh, may regalo ka siya? ayun, no? Oh, may rose. May rose kasi. Ako, yung cornic. Ano ko siya ng cornic kasi yung chocolate, baka mamaya tumaba eh. Alam mo kang cornic. Tsaka yung yan ba yun? Hindi mo piso. Lechong manok. Ayan. So lahat po ng mga Gueco clam, sa inyo po lahat, ay binabati kayo ng Madaling Magkapeng. Shoutout po sa inyo lahat, happy Valentine's Day. Nani ka pwede na? Ano ka pwede? Bautista Oray. Bautista Oray po dyan, sa inyo lahat, shoutout. Binabati kayo ng Madaling Magkapeng ng happy Valentine's Day. Sige po na. Yun. Alam mo yung improvement niya, yung pagtayo, pag-upo, na bumibilis siya. So yun yung improvement niya. So napunan ko na lumakas na yung dito niya. Ha? O tayo, sige tayo. Tayo kuya. O tayo ha. Sige. Akalim pa yan. O apat pa eh. O sige na, kailangan pa natin. O, ikaw na tayo, mag-isa. Ikaw? Ikaw? Tatayo? Hindi, tayo. Huwag, mahirapan mo. Bakit siya? Ang bantog. O tara. Tumang mo, check. Sige tayo. Tayo kuya. 1, 2, 3. Tayo. Sige tayo. Grabe oh. Siya tumatay. Wow. Diba? Naman from NGT, bedridden, nakakatayo na, nakakaupo na. Saan pa kayo? So abangan nyo na yung kanyang paglalakad. Yan ang abangan ng mga nanonood siya kuya. At saka abangan ni Lovely yan. Pag may puso dyan. Shoutout pa sa pamilya ni Lovely sa inyo. Shoutout sa inyo na. Happy Valentine's and God bless you. Yan no? Dito na. Kailangan pala pag-date natin dito. Pero ulit tayo. So yung tagal ng pagtayo, yung tibay niya. Yung tagal na pagtayo. Tuloy na. Kasi iba gumagano yan eh. Diba? Diba? So the more na tumatagal siya, the more na na-improve siya. Tawag dyan, standing and upo tayo, therapy. Kung nakatayo ka kuya, nade-develop lahat yan, yung mga muscle mo, blood circulation, lahat po yan. Pati yung mental abilities mo, nade-develop dyan. Diretso mo kuya, ano mo? Tuhod mo. Diretso mo. Yan. Wow! Ang galing! Diretso. Dapat pala nandito ako lagi. Oh. Bitawan ko.
Uy! Tumayo! Oops! Oops. Bingkong, yun lang, balance lang kailangan. Balance. Tsaka natin mo. Kaya diretso mo ano mo, yan, balance mo. Diretso mo to. Diretso mo. Diretso mo. Diretso mo. Diretso. Diretso. Sige. Sige. Ah, Galing. Sige mo. wala, wala. Buwan. Sige, puna. Una. Puna po. O, yan pa. Tatlo pa. Ito pa. Ito pa. Kaya mo pa? Okay lang? Oo. Matutulog ka na dyan eh. Tutulog na yung videoer natin. Bakit hindi tutulog? Ingay mo. Kamainga. Siyempre ka mag-night tayo. Pwede. Galing na niya. So kuya, last year tayo kuya ha. Focus ka lang ha. Focus ha. Okay, sige. Lakasan mo yung katawan mo, lakasan mo yung lima. Okay, ready? 1, 2, 3, tayo. 1, 2, 3, push! Okay, tayo mo kuya. Galing. Wow. Thank you Lord. Nakilabot ha. Nakikita ko na yung kagalingan ni kuya. Konti na lang, konti. Oo. From NGT to March to bedridden. Yung sa bedridden, makakatayo na. Di ba? Malay mo, next month magkalalakad na yan. Ay, oo, talaga. Oo. Actually, program namin 80. Next week, 90. No? Camps 100. Nagando lang Camps 100. Nalito na naman. Nali na siya. Iba niya. Wala lang, dalawa? Dalawa na lang. So, ito yung gusto niya. Tunggal tuway. Pabigyan natin siya. Oh, puna. Una muna po. Ayan, po muna. May dalawa pa eh. Relax ka muna, relax. Dalawa pa. Kailangan, makasampu ka. Kaya ko kasi, tumatay ako matagal, dapat ganun lang eh, no? Kasi gusto niya ganun matagal eh. Oo. Kasi sige, pagbigyan natin sa gusto niya, mas okay nga yun eh. Oo, yung paa niya, binabalance niya. Okay na yung isa niyang yung isa na lang. Oo, ito yung stock na talaga. Actually, ito yung stock na may na. Pero kailangan lumakas to, para mag-silver. Oo. Para siya. Wala. Wala. Dalayan natin ba na last to ha? Pwede, 1, 2, 3, ay kung mag-isa ha. Sige, tatayo ka. Oo, tatayo ka ha. Ready? 1, 2, 3, tayo. Sige, tayo ka. Tayo. Sige. Push. Very good. Ay, wow. Thank you, Lord. Kung mapapagasahod ko nito, mapapagasahod ko nito. Mapapagasahod mo kiling mamaya nito. Tumayo eh. Alam panday tumama. Tumayo eh! Oo. Ang gagawa ng paraan nito siya. Ang gagawa ng paraan siya nito. Tumayo. Sobrang tuwa. Napangaga. Oh, bitawan ko ha. Oh, dali na lang yan, no? Di ba? Oh. Wow! Oo na kasi, kuya. Isa na. Wow. Bitawan ka. Ay, di ba ka? Ano ba yan? I-push mo yan. Yan, push mo lang at pataas yan. Bitawan mo siya ha. Wala yung konti. Wala yung konti. Ano? Diba? Oo. Mauna. Maano na siya. Oo. Oo. Diba? Tatang-tama Ilang minutes na? Ilang minutes na? 13. Kaya ba ipasa saan yan? Pag 30, ilang 30 makaya sa messenger? Kaya ba yun? Basta tuloy-tuloy lang yung sending. Sending mo yan ha? May kaya ka na? Last one. Wala, hanggang bukas tayo dito. Mag-overtime sa Kevin na ito. Oo. Ito ko yan. Ito ko yan. Kasi ito. Buka mo na para na-check ka. Buka muna. So kung tayo maglakad, hindi tayo maglakad. Tsaka na maglalakad. Upo muna tayo muna. Opo muna Hindi po. na maglakad, yun. Kung lakad ka sa ako, sawa ka sa labas. Oo, sawa ka sa labas. Sige. Upo muna. Upo muna. Huwag na maglakad. Lalakad ka na? Gusto mo maglakad? Ha? Sige nga. O sige, lakad. Wala kami pa niya. O sige, step mo. Step mo na. Sige, step mo. O, ikapila. Sige. Yan, sige. Sige. Wow. Wow, lakad na! Sige. Ba? Galing. Lalo ng konti, lalo ng konti. Diretso na. Lalo ng konti. Sige. Yan, tutuin mo na nakad niya. Siya, alalayan mo siya. Alalayan mo siya.
Then, pabalik. Pabalik. Okay, ikot tayo, ikot. Ikot tayo. Ikot ka. Ikot ka. Medyo well. Ano na ikot? Bukong ikot. Ulitin mo yan. Ito ha. Mabagal yung video natin. Ayan. Ano? Kaya makita kami siyempre. Hindi nakikita dyan. Okay. Yung pintuan niya importante. Yan, sige. Diretso na. Ito mo isa. Okay, takbo mo. Okay, yan. Galing naman. Siyempre. Wow. Pagkatahan ka lang ito. Para pa-check ko. Yeah, go. Okay. Tras. Pababa. Pababa. Maupo na siya. Okay na sige. Tayo ko muna. Nalakad ka na. O, ito. Bulan natin siya, ha? Upo ka na. Kuya, bulan kuya. Bulan ka na. Kaya. Oh, buwan. Dito. Yun. Thank you, Lord. Okay na. Po, John, po. Ayusin po niya. Pagod to kasi sarili mo ginawa mo. At least nakalakad siya. Oo. So, ito na po yung aming end ng aming nagulat po kami naglakad si Kuya. Actually, wala pa si problem paglalakad niya. Naglakad siya. So, talagang thankful po kami kay God sa nangyaring ito. Katong naka-witness sa kanyang ginawa. So, talagang thank you, God, at sa aming program na ginagabayan tayo. Nawa ay magtuloy-tuloy ngayong paggaling. Kakatong muna natin yung video. So, next, panoorin niyo po yung aming videos. Kahit pa pang gagawin sa kanya. Hanggang sa muli po, ito po si Model Monkey Pinto. Please subscribe, like, and share my YouTube channel. Model Monkey Pinto. And happy Valentine's Day sa inyo lahat. God bless!